natin. Yung pinatugtog ko na Pasko. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana ng Pasko ko'y nanilito. Kahit pa malaya ka, kahit nasan ka pa. Pwede nila yung langit siguro. I wanna wish you Merry Christmas. Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. You better not cry. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Who's naughty and nice? Santa Claus is coming to town. You're away. Better good. Goodness sake. Oh! Santa Claus. Oh! Hello, good evening. Ay, may mga dyan ay sis Jenny sa shoutout. Saglit lang guys, ay nice ko si Nightbot. Oh! Oh! Shoutout, shoutout, shoutout. I-add ko lang dito sa ano natin para makababa si Nightbot. Sis Jenisa, how are you? It's me! Sis Jenisa, shoutout sa'yo dyan. Pasensya na ha, ginagawa ko pa itong Nightbot natin. Ooh! Santa Claus. Ayan na, pwede na. Yan, Jenny from Mini TV. Shoutout sa'yo sis. Kumusta na? How are you? Sing. Ako din may premiere. Ah, 55 minutes. Anong oras to? Mga alas 8. 8. Oh, sige, alas 8. Ganda sis. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Going where the bushel of fun. Now the jingle hop has begun. Giddy up, jingle horse, pick up a feet. Jingle bells around the clock. Makes it jingle and jingling feet. That's the jingle bell rock. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time. Nobody can a one-horse race. Giddy up, jingle horse, make the first beat. Pan, pagkakampag. Jingle bell around the clock. Makes it jingle and a jingling feet. That's the jingle bell rock. Are you listening? The snowman was a jolly happy soul with a corn cob pipe and a button nose and two eyes made out of gold. Frosty the snowman is a fairy tale they say. He was made of snow, but children
out, Yahoo! Ate Lori! Bakit wala akong jacket? Christine Caronan, shout out! Nagpasa kasi ako ng ano ko kahapon, ng pa-entry kaya wala kayong mga jacket. Ayan. Elasta kagabi. Nag-send ako kagabi. Thank you, Ate Lori. Sa iyong pagbisita. Christine Caronan, shout out. May jacket na yan. Wala kaming kape. Salamat po. May pa-entry kasi kaya huwag kayo. Pero wala na po tayong pa-entry kaya ano, hindi na natin buburahin yung ano, alisin yung mga damit nyo. Sis Mickey, shoutout sa iyo dyan. May mga walang panty. Pasensya na po. Thank you. Baby Mix. Harang, salamat. Oni, salamat po. Shoutout Mickey Vlog. Thank you. Ate Lori, wala kang ano? LS, Christine, salamat ha sa pagbisita. Salamat po. Oni, thank you po. Salamat. Wow, Oni. Hindi ka makakyat dito. Kaya nga walang ano, wala ring ano, hindi ako naka-stream yard Tantam sa host. Thank you, Christine. Papatayin niya lang siya sa It's Mickey. Thank you. Butas brief ko. Oni, salamat. Tapos na bingo nyo, te. Hala, bukas, ano na, Graneles. Anong oras po bukas? Ate Lori, baba mo din yung ano mo bukas, Graneles mo. Ha? Ay, oo nga pala. Sis Yunisa, thank you. 24 pa pala. Ayan guys, may Graneles, Lori. Sa mga gustong ano, gustong makigulo po tayo. Hindi, wakas, tahimik ka ngayon. Diyan ka, baba, mag-ingay. Isa ako ka ni Christine. Sayang, manggugulo sa... Ay, siya pa yung ano kanina, ate. Madam Lori, siya pa yung maingay kanina sa live mo. Nag-BG lang ako. Siya pa yung kasama mo sa taas. BB Mix, thank you, BB Mix. Sa iyong katamsak yun sa laman. Sa Friday pa ang Gradel SO. 1 p.m. Pinasan. Friday, ayan. Noted po yan. Salamat po sa inyong padaan. Sis BB Mix, salamat po. Tapos na ba sa Ate Lori? Salamat. Nakahanda na ba ang inyong mga ano? Premiere? Hi, sasako ka ni Christine ngayon, sabi ni Ate Lori. May galaw shout out, ma'am. Mickey, sabi ni Sis Christine. Thank you po. Malapit ng Pasko. Siya ang maingay kahit kailan maingay talaga yan, sabi ni Ate Lori. Hindi po ako magulo, mabait po ako, sabi ni siya pala yung maingay, pati nung nakaraan. At yan sa family, may glad shout out. Salamat po. Ma'am B-Mix Vlog, may glad shout out po. Hindi ako nag-LS doon kami umakyat kay kay Isda, kaya pala yung maingay kanina. Dwarf, sabi ni Bibi. May glad shout po sa lahat, sabi ni Kaden. Parking ko muna ako, pauwi lang. Sige, Sis Jamie, salamat. Ayan, may premiere si Jenisa na alas 8. Patamsak ako, please. Ayan, tablabin nyo na ang mga natin dyan. Member natin pag hindi pa. Dwarf nga ka ngayon, haha. Lablab dwarf, baba ka bahay mo dito. Ay, baba ka Uni ng bahay mo, hindi pa. Tapos na Dikitan na.
Parang sabi ni Bibi Mix na kung daming alagad ni Bibi Mix. Salamat sa inyong paharang dyan. It's me, Mickey. Sabi ni Kaden. Shout out. Salamat. Nagsikain na ba kayo? Dinner na po. Salamat ni Lori sa iyong pasugod dyan. Pero si Papa Teddy, ba nagluluto na? On the way sa Nakapin. Huh? Harang! Thank you to Lori Bakke kang vlog. May magalang shoutout. Salamat ba kayo ng bye guys at lablabin natin yan. Tapusin ko lang, harang. Thank you, thank you. Sean Official! Ako po, ito. Ayan, sa Dilori pala ito eh. Pwede ito? Android to? Mabalik. Sean, baba kayo ng bahay dyan. Haha. Nasa ako na si Christine. Nanghiram kanina ng si Kay din. Nagbihis pala. Feliz la vida. Ayan, dan na po sa Lakpin. I wanna wish you a Merry Christmas. Daddy Alex, mega shout out. Ayan, dan na po kayo sa Merry Christmas. Daddy Alex, mega shout out. Territories harang ho! Saba ang ating territories ngayon nakapasyal. Salamat po. Thank you so much. Dantam Shake sa Nakapin. Sabi niya ating Lorian. Sa ating Lorian Nakapin guys. Bro, Mark, shout out. Thumbs up host. Thank you, Daddy. Mega bella shout sabi natin Lori. Territories. Shoutout, may jacket na yan. Mga nguso mo host. Haha. Bakit ang nangyari sa nguso ko? Ang dami. Salamat host ng bayang. Thank you sis Denise. Territories. Ayan. The Edlins. Good afternoon host. Hello po, good afternoon. Shout out. Ay, may jacket na. Shout out sa inyo lahat. Oh yeah, sabi ni Alex po. Thank you, Daddy. Shout out sa iyo dyan. Territories. Ano ba yun? Nagpahinga ako. Ano daw? Nawala na ko rin ako. Ano daw? Ayan ba? Sean Official and Sean Official. Agoy. Yung kapatid ko po. Akala niya walang tao. Ano ba yun? Lori Bimix. Shoutout sa'yo dyan, Bimix.
Sis Mix, thank you. Baba ka na ano mo ng bahay mo dyan. Bigyan ka ng night boot. Salamat. Ole. Ole. Thank you, thank you. Santa Claus. Guys, may palabas si Ate Lori, dikitan niyo po. Usok host. Pinalipat kami ni Daddy. Oh, Daddy Alex, salamat. Bro Mark. Thank you so much. Nag-LS ka pala kuya, ano? Daddy Alex. LS ka ulit mamaya. Daddy. Bro Mark, iskag. Yahoo. Thank you, Daddy Alex. Oni, baba ka ng bahay mo, Oni. Harang, Jennifer Vlogs. Ayun, Jennifer Vlogs. Meron din Grad LS. Sa linggo naman to. Linggo. Si Ate Lori sa Biyernes. Sis Bibi Mix, baba ka ng bahay mo dyan. Salamat sa iyo. Gawan kita ng night boot. Thank you. Sis Jennifer, shout out. Invite ko kayo lahat. Binig Brand, LS ko sa Friday, September 24, 1 p.m. Pilipinas time. Sean, nandiyan si Sean. Ay, daan kita, harang pa. Harang pa daw si Sean. Dikitan kita, Sean, dito ko sa yung bahay. 34 ito. Ay, daan ka namin. Sean, dyan ka lang, ay, daan ka namin. Mega-mega shoutout, Bro Mark. Sabi natin, Lori. Guys, sa Friday na yan, sa Friday, mayroong galiles si Ate Lori. Ha? Nakapin po siya. Si Jennifer Vlogs naman ay sa September 26. Linggo po yan. Habol kayo, magpa-entry na kayo. May entry ba, Ate Lori? May entry ba? Sean, ayudahan ka namin, ha? Bro Mark, baba ka ng bahay mo po. Ayudahan kita. Salamat. Opo, meron host. Ayan. Habol tayo bukas. Last na bukas. Opo, bago pa lang po ako. Sige, ayudahan ka namin, Sean. Pwede ba yun, host? Magpa-member kahit saan sa mga kawality friends. Opo, ano, Bibi Mix. Hagdan, sabi ni Miss Gary Vlogs. Wala tayo hagdan ngayon. Yung ano, yung streamer natin naghihingalo. Oo, Bibi Mix, para magkaroon ka ng night boot. Gawang kita dito ng night boot mo. Baba ka ng bahay mo dyan para lang naka-flex. Hagdan. Naghanap ng hagdan. Si Bakekang, shout, Bakekang, idaan ko tong ano, alagad ko sa yung bahay. Sis Bakekang. Bakekang, dito ko sa yung bahay with paharang. Baba ka ng ano bahay, sis. Galing ako sa LS ni Bro Mark. Inday tip. Oh, may LS din si ano. Sige. Dan one Sean, sabi ni Aiden. Is Mickey, shout out. Bakit ka dito ako sa iyong bahay, ah? Pinapanood ko muna.
Tita Kaden, mega shout out sa mga Daddy Alex Alarcon. Yahoo! Uni, anak ni si Kaden ang host, sabi ni Ate Lorraine. Hello po ni, medyo ignoy pa ako pagdating sa YT. Aha, sabi ni Sis Bibi. At yan sa family andyan na. Salamat po sa mga kaibigan. Dito na sis. Thank you sis Jamie. Shout out sa'yo. Daddy Alex Official. Kakamonetize ko lang host. Congratulations. Pinaharangan kita sis Pinaharangan kita. Kalembang all na sa aking alagad. Si Jennifer Vlog sa September 26 din, Gran LS. Congrats Ma'am Bakeka. Congratulations po. At yan sa family, Japan, Megalashat sis. Salamat po. Shoutout po sa lahat. Sabi ni Bibi Mix, thank you. Sabi ni Bakeka. Welcome po, thank you din po. Dapat ni host ng hagdan. Shoutout sa lahat. Sabi ni Bibi Mix, congrats lalabs. Bakeka, agoy. Ano na, idagdag na sa sa premiere. Mag-premiere na ng bonggang-bongga. Hagdan ay wala pala. Kaya sana ako para kumanta kaso hagdan. Dati yung yung premiere ko, hindi na makahinga. Nagmamakaawa. Kaya di ba wala akong signal. Nawawala-wala siya. Yun pala, paubos na. Paubos na ang 20 oras. 20 oras na libre. Paubos na pala. Kaya po lahat, Daddy, dyan ka na. Kumanta, Daddy, sabi ni Ate Lori. Kaya po, mega shout out. Congrats, sabi ni Sean. Sean, ay daan ka namin ha. Palitin ako ng Sean, baba ka lang ng bahay dyan. Nag-ayo na si Kaden. Sis Baby Mix, baba ka ng bahay. Sis Baby Mix, naka-host. Pwede hindi maubos host. Sabi ni Ate Lori. Baba kayo bahay. Baba kayo Sean, bahay. Ayan na, bumaba na si nagbaba na si Sis Baby Mix. Saglit lang guys ha. Sis Baby Mix, nandito ako. Yes, ma'am. Agoy, ha, Daddy Alex. Arcons vlog sa post. Thank you, Arcons. Ayan, may jacket na. Gawan ko lang na night boat siya. Sis. Baba lang kayo dyan, Sean. Nagtayo na si Kaden. Baba po kayo dyan.
This remix, meron ka na ano, night boat. To listen to me. Memories. I'll bring and bring your black Sports chicken. Tamsak. Ayan, may jacket natin. Sa harang ulit. Pa-jacket po. Ayan, may jacket na po. Thank you, Daddy. Guys, nakikita nyo na yung nakapin. Merong Granel S on Friday. Marisol, shout out Marisol. Navidad. Feliz Navidad. Guys, Jennifer Vlogs din sa sa Sunday yan. Binababa ni Night Boat. Jennifer Vlog, Granel S. Felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas. Chanel main mo, baba. Ito, binaba mo. Sabi ni Bibi Mix. Edlin, shout out. And si Edlin mo ba ng bahay? Si Arcon, si Vlog, nag ba ng bahay? Arcon, dikit ko ulit itong ano ko. Alagad ko sa'yo, Arcon. Salamat po kay Paul. Iwan lang po kayo ng bakas. Balikan ko po, sabi ni Sean. Christmas na talaga, host. Tulo na. Tuloy na. Arcon, tuloy na kahit may ano tayo. Kahit may pandemic, wala tayong magawa. Yun, nice. Advance Merry Christmas! Ayan. Yeah. Oh, yeah. Sis Jen, shout out. Jen sa fam, shout out. Ayan. At Lori, sa Friday po yan. Si Jennifer Vlog, sa linggo po. Sana sa pasok sagot. Si Santa Claus. Thank you, Sean. Mag-ayuda pa kami sa'yo. Sana may magregalo ng WH. Si Carcon, sige. Baba ka na ng bahay mo ba? Mami, kissing Santa Claus. Baba ka ng bahay dyan, Arcon. Sean, baba ka ng bahay, Sean, please. Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Dan, full pack
kay Bistak, maraming salamat po. Babakasyon ng bahay mo. Inday Vlog TV. Hi, sis Inday. Mega sa tusok dan sa Inday Vlog. Inday Vlog, mega shout out. Ayan, may jacket na. Ayan, Sean, dikit galembang na ulit. Si Inday Mawi to kanina, si ma'am. Ay, sige. Sis Inday, daghang salamat sa imong tanan. Ayan, si Kaden. Ay, dahan ka niyan. Ay, dahan ka namin. Si Sean, nagdikit na ako sa iyo, pangalawa na to. Si Inday, babaka, sis Mawi. Taga-daw mana. Sis Maui. Sa dapit, ate. Then watching your 46 minutes video, Baby Mix. Harang ulit. Ito, Baby Mix, si Atienza family yan. Full pack, ayan. Full pack ka niya. Salamat, Inday. Thank you, Inday. Babaka ng bahay mo dyan. Asus. Malapit na. Mag-birthday. Dan po pa kay Baby Mix. Thank you. Dan, tatlo. Sean, sabi ni Kaden. Ayan. The Edlin, shoutout. Nababa ng kanyang bahay si Madam. Ma'am Edlins, dating dikit po. Thank you so much. At yan sa family, andyan na kailangan dyan ng WH. Kwenta ka na, Sean. Sis Inday, Maui, baba ka ng bahay dyan. Dikit na, Sean, official. Jennifer Vlogs. Ate Lori. Sa Biyernes, binababay ni Nightbot. Si Jennifer Vlogs sa 26, nakapin po yan. Tusok dikit na. Sa isa ko, sis Inday. Ayan. Ayan, sis Inday. Ayan. Sis Inday, dito po sa bahay. Jolas, Jolas! Kumusta na, Jolas? Salamat sa iyong padaan dyan. Tama. Jolas, congratulations! Ang ating bagong monetized channel dyan. Yahoo, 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 Yahoo! Isaya naman yan. Alright. Congratulations po. Let it snow, let it snow, let it snow. Sports chicken, ang baba ng bahay. Sports chicken. Sis Maui, dikit ka naman 966, 967. 968 ka na. Gawa ka na alagad mo. Dan kay Sweet Peach, sabi ni Inday. Sports chicken, shout out. Dan full pack po kay Inday Vlog TV, sabi ni Arcons Vlog.
Jolas na ba ng bahay? Congratulations ang bago monetized channel. Yeah. I gave you my heart, but the very next day, it's here. Okay. Sports Chicken. Andito ako sa yung bahay. Si Sports Chicken din, 170. Ang kanyang bahay. Ang dami pang baby din. Sige, ayudahan ko kayo isa guys. Pakiyun po para pabalikan, sabi ni Sean. Sean, dikitan ka na rin dyan para makarami ka. Sweet Kalembang Sports Chicken 171. DJ Chronic Hi Host. Hello, hello. Good evening po sa inyo. Salamat po ako. May jacket na po yan. Without you, Baby Mixon, dikitan na kita dito. Baby pa pala bahay mo. Ayan. Dikitan ko yan sis, Baby Mix. Ay, may jacket na. Sports Chicken, meron na. Dinikitan na kita. DJ. Oh, may Christmas song ka din. Walang CPR to. Chronix DJ, walang CPR. Jolas na baba ng bahay, pahingi ayuda ho, sabi ni DJ Chronix. Panoorin mo na kita, ano, DJ? 9:15 ka din. Pares kayo ni, ano, ni Inday Maui, Inday Vlog. Mag 1,000 na. Ayan, pasyalan nyo sa Lori, nag-aayuda yan. Si Jennifer Vlogs, nag-aayuda rin po yan. At yan sa family. Alex Alarcon, mga nag-live stream po yan. Puntahin nyo po sa mga ano dyan, pag-graduate. Nag-aayuda yung mga Boss Butcho. Ayan, pasyalan nyo po, nag-aayuda po yan. Dikit Kalembang Chronix DJ. Wala ho. Salamat po. Annalyn Galenes. Kay po, ayan, meron na. Saan si Annalyn? Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Jolas! Ayan si Jolas, nagawa na kanyang bahay. Pasko na, sabi ni Anay. Kaya nga sis. Ayan, maglablaban na kayo dyan guys. Ito si Jennifer Vlogs nakapin. Meron niyang granela sa 26. Nag-aayod na rin yan. Si Lori. Ginawa din ni Nightboot. Nag-aayod na po yan. Nag-live stream. Alex Arcon. Nag-live stream din po. At yan sa family. Nag-live stream yan. Nag-aayod na sila. Sa mga ano dyan. Nangailangan ng banana. Di kita niyo po sila. Din po. Nag-live stream yan at nag-aayod na. Telling you what.
Pasko na. Sana official, ayan ba lang yung bahay si Sean? Sean, 3 na naibigay ni Kaden sa'yo. Ito yung bahay ni Kaden. Kaden and Anastasia ang kanyang main agoy. Naharang uli, sabi ni Inday, Maui. Dolas Fishing Adventure, dikit na po sa'yo, pasukli po, sabi ni DJ Con. Babala kayo dyan ha. Magpalit na ako ng alagad para madikitan po kayo. Ano? Inday, Maui, baba ng bahay dyan, sis. Mag-type ka lang ng TEF, EF. Sean, nandito ulit ako sa iyong bahay, Sean. All ulit sa iyong bahay. 42 ka na. Sali din mamukbang ha. I-mix dan ulit, Sean. Baby mix, git ka lang mga ulit sa aking alagad. Ayan, Inday, Maui, sis, nandito ako sa iyong bahay ulit. Pangalawang ayuda sa'yo. Guys, nanonood ako sa inyo, ha. Jolas, dan na sa'yo si DJ. Inday, vlog na nakapinsis. Sabi ni Inday, Maui. Ayan, Jennifer, dan na tayo si Inday, Maui. Alin, Galende, shout out sa'yo. Thank you. Sean, salamat. Ayan, 984 ka na. 984. Sis Maui. Sean, lumakan ba Sean? F lang, TEF. Para si Nightmoot magbaba ng bahay mo. Pag main channel yan na, main. Pag main channel yan na, TF lang. Para... There's no man. Chronix DJ dan na. Ulit. 917. No TF. Diba, Inday telephone, no? Yung 3 letter sa huli. T. DJ, thanks. Maraming sis Inday. Tanungin mo siya. Sis Bibi Mix and si ano? Bibi. Okay, kalibang na ito. DJ Chronix, nandito ulit ako sa iyong bahay.
Andito ulit ako sa yung yung alagad ko na to, dikit sa'yo, sis, baby. Didikit din ako sa'yo. With WH. DJ Chronics, nandito ako sa yung bahay. Let us know. Hindi ko parinig maingay dito. DJ Chronics, dan na sa'yo ulit. Saan si Sean? Ay, naglaro na sila. Naglaro na kayo ng bingo, sis Bibi Mix. Hindi ka maaro na maglaro na tumakay, kunti lang. Mahal pala to. Ano yan? Maple. Ha? Maple. Pancake. Maple. Roldan Irisma, shoutout ang ating. Hindi tayo naka-register sa hindi tayo naka-apply ng sa StreamYard, mahal. Pag may StreamYard sana, unlimited yun. 1 year. Pero mahal ang membership. That's you. Saan si Roldan Irisma? Ba't di ko nakikita dito? Hindi po ako marunong maglaro ng bingo. Haha, dito lang muna ako sa tambay. Basta 10 numero. Ganyan. Hoy, Roldan, baba ka ulit dyan. Bakit walang bumababa na Nakulate tong laptop natin. Tandamsak na. Madami kami lang sa Merry Christmas po. Ayan. Merry Christmas. Yaya ka mo yan, madam. Ayan, may jacket na. Member din natin yan, guys. Si Kuya Roldan Irisma. Si Bibi Mix palablog na lang din po. Sis Maui, tawa ka ng bahay mo dyan. Sis Inday, tambay lang muna ako. Maligo muna ako. Baba ka sis ng bahay mo para mabigyan kita ng ayuda din. Thank you. Ayan si Gayden, ayan. Gayden, si sis Inday. Sis Inday, 1,000 ka na. Sis Maui, 1,000 ka na. I-play ko lang ulit. Idikit ko ulit ito sa'yo. Pasobrahan lang natin. Ayan, sis Inday, si mother ko, nag-aayuda yan sa'yo. Si Kay po. Yan ang kanyang bahay. Kay po. Pasobrahan na natin to. 1,000 ka na sis, Inday, wag ka na munang magbaba ng mo dyan, bahay mo. Ang gamitin mo sis Inday, gamitin mo yung last 3 letters ng name ko, Tef, para sinayat mo magbaba, ha? Congratulations sa team at yan sa family, shout out. Nabilan.
Feliz Navidad. Wow, brand na sis, sis Inday, wag ka munang gumala. Edlin, so ng bahay. Sis, wag ka munang magagala. Tapos, pag binaba mo yung bahay mo, gamitin mo yung 3 letters na huling name ko. Sinightboot ng magbaba yung robot. Para yung robot ang magbaba, hindi yung main channel mo. TEF. TEF. Tapos, huwag ka na munang gumala. Ano mo muna. Huwag ka munang gala. Tapos, ibaba yung mga bahay sa Diyan ka lang. TEF, sis. TEF. Di ba Inday Tef, yung TEF ko nahuli yun. Type mo lang yun. Ay, daan pa kayo. Sana si DJ. DJ who's not here. Nice. Guy, yes, guy. Ganyan po. Salamat sa iyo, the host. Wala naman, DJ, baba ka ng bahay mo para makadagdag sa banana nyo. With WH to guys ha. Nanonood ako sa inyong mga Baba ka lang ng bahay. Tracy. Ayan. Mamacita. Sana si Sean. Nag-bingo na si Sean. Guys, lablaban niyo rin si Roldan ni Risma. Member din natin to. Hindi maligot. Okay lang, sis. Go, go, go. Guys, lablawin niyo rin si Roldan ni Risma. Baby pa ang kanyang bahay. DJ, pag alagad ang gamit mo, wag ka na wag mong gamitin yung test kasi ibababa niya yung main, yung gamit mo ngayon. Pag main channel mo, yun lang, doon ka lang magbaba. Para yung main mo ibaba. At yan sa Inday Vlog TV, dan po pack, ito po sa friends, sa family, lablabin nyo rin po, nag-live stream sa kasi Jennifer Vlogs. May Granel S po yan, at saka si ating Lori. DJ, dito ako sa yung bahay. Walang, to dapat? Walang CPR to, no? Sabi ni Inday. Si Inday doon na sa at yan sa family. Itong bahay na binababa ni Nightboat at yan sa walang sis. Kanyang bahay. Palablab na lang din sa kanya. Tapos may Granel S. Gcash, Gcash yan. Ang price, Gcash. Kaya pan po natin. Ganon din si Lori. Binababa po ni Nightboat sa Friday naman yan. Dandikit po Ma'am Inday, Mami sa ni BB Mix. Ayan. Si BB Mix, binababa po yung Nightboat. Jennifer Vlog dan na sa premiere mo, DJ Ronex.
Chronics pala, Chronics. Magkano tayo ano? PLDT? Pero wala na ano yun? Cable. Ha? Kaya? Nalapit ka kaldas. Baby Mix Vlog, dan na po. Pasok niyo lang. Sabi ni DJ Chronics. Guys, huwag niyong kalimutan natin sa Family in Japan. Live stream din po yan. Let's go, let's go. Finally, it's good night. How I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. I'm in love tonight. It's funny, we're still fighting. But as long as you love me so, let it go, let it go, let it go. I give you my heart, but the very next day, you leave it away. Someone special. Last Christmas, I gave you my heart. Next day, you give it away. This year, you save me from tears. Special. Dana sa nakapin. Kanina host. Thank you, sis Baby Mix. Ay, ba't puro bibi ko? On the way sa nakapin, sabi ni Baby Mix. Dan, Baby Mix, sabi ni Daisy, Floppo.
listen to me. Christmas, but you listen to me. Dear Christmas, but you listen to me. Hindi ko ma-search yung ano. Hindi ko ma-search yung hindi ko ma-search yung official ano. Ay yung ano ni Action. Ano ba yung tune niya? S-H-O-N lang? S-H-O-N. Kaisda, shout out! Akala ko Harang, salamat Kaisda, shout out sa iyo dyan. Oh, mahina. Connection available, please. Mahina. Nasaan mo si Ike sa likod? Si Ike? Ready sa mga ng kanyang tahanan. Thank you po. Mega lahat sa sabi ni Kaisda. Mamasita. Santa Claus. Ang paling Steph, ayan si guys na oras pa ba ng kanyang bahay? 284 bananas pa lang siya. Ayudahan natin yan. Guys, yung mga ano, hindi ko bigay sa'yo. Yan, kaisda. 285 kaisda. How I feed my goopy.
Dahil din sa walang tahanan, dan na sa nakapin host. Thank you, Sis Bibi Mix. Sis Bibi Mix, didikit ko sa'yo yung ano. Iba yung alagad. Asan na ba yung iba? Kasi ganyan lang talaga yung tao sa akin pag ano. Mga nagsikain na yan, busy na sila. Roland and Risma. Dan kay Bibi Mix, sabi ni Roland and Risma, sis Bibi Mix. Hindi ko lang mamani ka gagawin ito yung main kamanda. Main ko lang. Guys, pala-vlog naman kay Roll Daddy Wisma nakating. Dan, dikit ko na nakapin mo sa remix. Thank you. Yan ko yung ano, yung aking alaga na hindi pa nakadikit.
Bell all, bell all ulit sa aking alagang Roldan Iris, ma. But the very next day. Salamat sa Roldan. Maya na kita balikan sa Miko. Salamat po. Mega lang siya sa inyo man si Kate. Okay lang po yan. Ma'am, natuyuan na po ba? Deadly sa buka ng bahay. Shout out po. Thank you sa inyong katansa. Naka-isang oras na pala tayo. Anong bahay nila? Check ko. Nandito pa rin. Ginawa ko naman ng dating. Ma'am, pasyal ako sa pringo ni Ma'am Lori. Sige, roll dan. No problem. Silin daw yun, Lin. Sige, Kuya Roldan. Sis Baby Mix, ilan na ang WH mo? May chocolate pala ito. Ay, dapat nakarip na. Tama. Dapat nakarip pala ito. May chocolate ito. Si DJ Chronix, nandiyan na. DJ Chronix pala, nandiyan na. DJ Chronix, dikit ka rin bang ulit? Ngayon, road pa lang. Play ka pa ng play, sis Mix. Play ka ng play. Kasi every 1 hour, i-clear history mo. Clear history, play ulit. Ganon. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año de felicidad. Sa Davao? Di, sa trabaho kami. Sa libre ko sa June. Tapos, Kasi yung commission ko, yung naganda, available ko na. sabay kayo ka na. Hindi mo yung ticket. Baka, kasi, alam mo, ito ko Tulungan kita sa WH mo, 5K WH, pero walang saging, sabi ni DJ Chronix. Ano yan, may bayad, ano? 5K pesos? Baby Mix, may kakilala rin ako. Si DJ Chronix daw, 5,000. May kakilala rin ako.
Walang saging. CDJ Chronics, 5,000 pesos. Tutulong lang ako. Walang bayad. Ayan o, CDJ Chronics. Sis. Kung siniseryoso ko sa WH ko, muna na siguro ako. Tsaka upload lang ako, hindi nag-guest or premiere. Sabihin si Baby Mix. Si Baby Mix, ayan o, CDJ Chronics. Pwede tumulong ng WH. Ayan si DJ Chronics, oh. Pwede kayong tulungan ng WH. MVG TV, shoutout kayo dyan. Salamat sa inyong pagpunta. Play lang kita, sabi ni DJ Chronics. Salamat, DJ Chronics. DJ, nagla-live stream ka ba? DJ Chronics, nagla-live stream ka? Oo, pwede yun. Pwede yun. Si Ate Lori, marami kasing laptop sa office niya, kaya nakapag-play. Nang madami. Yung akin kasi isa lang din ang laptop din ang gamit ko. Mag-printer ka. Host. Hindi host. Di ako marunong mag-posting. Sige na. Kahit mo. Mag-StreamYard ka. Tapos mag-packet ka na lang. Yung mga nag-live stream. Ganyan. Jadi 4K WH mo na. DJ Chronics. Ito na WH mo yan. Bahay ko, saging na lang kulang. Pero mataas sa WH ko. Ayan o. Ay! DJ Chronics ito, i-play mo siya. CV. Ito, Christoph, i-play mo si Christoph Vibes. Sabihin ko, ayudahan ka niya. Ilan na lang kulang sa'yo? Madaming ba na yun? Ilan na lang sa'yo? Sulit lang. Ibaba mo ulit yung bahay mo dyan. I-screenshot ko. Sabihin ko, ayudahan ka niya, i-play mo siya. Kasi ang kulang niya na lang is 900 WH. Estudyante siya. Pag mataas na po ba WH, kulang pa banana, hindi pa rin yun mamon. Hindi pa, be. Be, hindi pa pwede. Hindi pa pwedeng mag-apply. Siya nag-pound K. Walang siyang gadget, hindi siya makapag-WH ng agad-agad. Sira din yung laptop niya. Estudyante din yan. Maraming banana. Sabihin ko, ayudahan ka niya. Ilan na lang kulang mo? Sabihin ko, ipasagingan ka niya. Para i-play mo siya. 900 na lang yung kulang niya eh. Estudyante. Sino ho? Si Christoph Vibes. Ibaba mo yung bahay mo dyan. Isend ko sa kanya. Idahan kanya ng banana. Idahan kanya ng banana. Tapos i-play mo siya. Sweetest JPTV. Tamsakdan po ma'am. Good evening. Good evening din po. $9.26 ka, no? Isend ko sa kanya. Tapos i-play mo siya. Ito yung bahay niya, oh. Yan yung bahay niya. Isend ko sa kanya. Sabihin ko, ayudahan na niya. Kulang pa na lang ng diba? 35. Kaya niya yan. Oo.
Ibaba mo yung Facebook mo para ibigay ko sa kanya. Sige host, play ko yan. 2 laptop sa bahay, tsaka office, play ko. DJ, baba ka ng ano mo, ng Facebook mo para ano, kayo magpalitan ng message. Or i-add kita sa group. I-add kita sa group kasi nasa group namin siya. Estudyante kasi, estudyante siya. Sira yung ano niya, laptop niya, kaya ang tagal niya maka-WH. Pero noon pa siya nangingisda. 1 plus na yung kanyang bahay. Dikitan po ito 3, sabi ni BB Mix. Ayan. Si BB Mix din. May 100 siya na saging. So, gagawin niya sa'yo siguro everyday na tagbi 20 gano'n. Thumbs up and host. Have a nice day. Thank you, Edlins. Thank you. Dan na ako sa bahay mo, sis Edlins. Message nyo ako dito. Sige. Sis Bibig, si-add ka namin sa Facebook. Baba ka din dyan. East Trader. Baba ka naman mo, DJ Chronics. Dikit dan sa kapin ko, sa split ng sweet test, baba ng bahay mo, sis. DJ Chronics, baba ka ng bahay mo dyan.
Rosie. Rosita, may jacket ka na. Diyan ka lang, DJ Chronix ha. Palit lang ako ng alagad para mabigyan kita ng ano. Ng mga hindi ko nadikit sa'yo. Yung nanay ko din binibigyan, inalitan ka ni DJ Chronix para ano, para mag-apply ka na. At makadagdag yung double, barana. Thank you guys sa iyong pagbisita. Salamat. Sana si Baby Mix. Hello, Daiko. Shout out. Mega si Sir DJ Chronix host. Ay, dapat pala. Thank you, sis, sis Baby Mix. May jacket ka na, Daiko. At yan sa fam, shout out. Lembang. DJ Chronix. 9:30 ka na. 9:30 ka na. Jaiko, shout out. Nandito ako sa iyong bahay, Jaiko. Guys, huwag niyo kalimutan dito Kalembang at yan sa family at Jennifer Vlogs. Parating na po yan ang kanilang Grand LS, Jennifer Vlogs sa Lori. Ang ating BB Mix na dyan, huwag kalimutan. Jaiko, dikit Kalembang. Jaiko, padikit Kalembang ako kay DJ Chronix na kapin, please. Kalembang all nakita sa alagad ko. Ayan yung mga binababa na night boat. Lablaban nyo guys. Pwede kayong ayudahan yung mga yan. $931 ka na. Pasobrang lang yung 1,000 mo. DJ Chronix. Ay, ano ko pala si ano? Christoph message ko lang.
Joy ko. Playing po. Hey, baby. Ayuda pa rin kami sa'yo, ano? Sis Baby Mix, baba ka ng ano mo yan, Facebook mo. Sis Baby Mix. Ay, andun nato sa Team Bless. I-add mo siya. Doon sa Team Bless. Kung hindi ko ano. I-add mo di Inday. I-play mo niya. Inday text doon. Message mo si Christoph. (934) ka na. 934 Chronics. 934. Di ba po kami tapos sa iyong ano, ayuda? Asa na si ano, Joy ko. Wait, saka ayan, bahay ni Sita. Joy ko, dikitan mo si Sita para mabigyan ka rin niya ng ayuda, please. Balik mo ng loading tayo. Ayan na si Maui. Maui! Joy ko, baba ka ng bahay dyan, Joy ko. Sabi ni ano, late kayo, late no. Joy ko, dito ako sa yung bahay. Ang bata ng Inday. Maui, sis Maui, baba ka ng bahay mo dyan, please. I-add mo na ni BBX. I-add mo kasi anong member natin. I-add mo. Inday Maui. Jai ko, andito ako sa iyong ano. Maui, ang gamitin mo, Tef, ha? Night Boot, Tef, TF. Para iwas lagas. Tapos bukas ka na mamasyal ulit. Mag-clear history ka after nito. Clear history ka lang. Ganun din si DJ Chronics, ano ka din, no? Clear history ka din. Clear history ka after kayo mga isda.
after kayo mangisda, make sure na nag-clear history. Kung pwedeng every hour, pwede mag-clear history. 6 subscribers. Inday vlog binaba niya. Sis Inday Vlog, ang gamitin mo yung ano. Ayan. Pag ninja yan, ang gamitin mo, ibaba mo lang yung bahay mo pag ninja. Pero pag yung main channel mo, huwag mo ibababa mismo. Si Tef ang gamitin mo. Pero pag yan, ninja mo, pwede yan na magbaba. Pamayudahan din kita habang nag-ayuda kami kay DJ Chronics. Pasobrahan natin si Inday Maui. Edlin, shout out na po si Edlin din. Huwag niyong kalimutan na Lablaban. Nag-ayuda tayo kay DJ Chronics kasi para maka-apply na siya ang kanyang monetization. Dan Chronics DJ, sabi at yan sa family. Ayan. Thank you, Jamie. Ayan, DJ Chronics, lablab mo din si at yan sa family, binababay ni Nightboot. Dan sa nakababahan natin, yung 1,000 mo. Jai, kung baba ka na ng bahay mo dyan. Pwede yung bahay ni sis, baby mix. Hindi ko mahanap yung bahay mo dito, sis. Baby mix kita sa Timbless. Anong gamit mo? Sis Baby Mix, anong gamit mo sa sa Facebook mo? At yan sa family, dan na, sabi ni DJ. Ito siya siguro ito naka-purple. Ano pangalan? Kuminsan na nalalagyan niya Baby Mix. Scroll pa. Ito niya. Ayun. Sige. Kapit lang dyan. Sis Baby.
Sis, mababa ng bahay mo dyan, Tef, kasi ano, kung alagad yan, kung alagad okay lang, naipa mo yung bahay mo. Ay, ayan si Kaden, oh. DJ, dana sa'yo. Nag-ayuda kung hindi ko siya nadikitan. Ito yung bahay niya. Inayudahan niya. Kaden na Anastasia. Dikit na sa'yo. Shout out sa'yo dyan. Chinese name yung sana mo sa Facebook, sis? Chinese name ba dun sa Facebook? Ito ba yon? Bibimix ito ba to? Yung purple? Add kita sa group pa. Paano nga pala kita add doon? Chinese. Paano nga? Salamat host kung need mo mga software or related sa vlogging like editing, message mo lang ako. Ayan. Okay, DJ Chronics, nag-ano ka ba? Teacher ka ba ng editing? Instructor ka ba ng editing? On the way, FCD. Thank you, Inday. DJ Chronics, meron pa yan. Nag-ayuda pa kami. Ang Lapagan ng bahay ni Inday, DJ Chronics, dandikit po sa'yo 4. MVG na ba ng bahay? Thank you. Hindi mo ba kasi smawi yung bahay mo, please? dahil kung saan yung edification mo, diba? Bakit yung hindi ko naman ito tayo na kami? Ano ka? Kumain ko. Bakit magkakaroon ng basket? Ano ito naman yung business ng tanong? Ano tiyo niya? May message ko na, hindi pa lang pasito eh. Paano nga kita i-add? O yan host, hindi kita ma-add sis. Anong paano ba? Chinese eh.
Maraming salamat, Sir DJ. Ano? Salamat, Mix Vlog. We play sa'yo everyday. Tulungan kita sa WH mo. Maraming salamat po. Pasyal ka, DJ Chronics, pasyal ka ulit. Tapos ayudahan ka namin ulit. Tapos pasobrahan ko dun kay Christoph, dun sa group. Hindi ko si sis, BB Mix sa Team Inday. Yam Scarpe, merat siya na, yahoo! Ayan si Edlin, sa baba na kayang tahanan. Kumusta na Kuya Yams? Yams Carpe, salamat. Sige, pasyal ako lagi. Ganito oras. Opo, 7, ganyan. Mga ganito. Maliban sa Monday tsaka Friday. May support tayo kasi dyan. Sweet peachy cooking on the way, sabi ni Inday. Sis Maui, baba ka ng bahay mo, Sis Maui. Lumi. Hindi pa. Change name kasi. Ipabalik ko yan sa dati. Hindi kita ma-add, sis. Inday Maui, ayan. Sis Inday Maui, baba ka ulit ng bahay mo. Sobrahan natin yan. Yung bahay mo. Baba ka. Sobrahan natin yan, sis. Si mama ko din, nag-ayuda sa imo. Guys, huwag kalimutan Yams Carpe nakapin. Thank you, Kuya Yams. Yung mga hindi dikit. Guys, palablam ako kay Yams Carpe nakakin. Huwag kakalimutan, Jennifer Vlogs. Meron po yung Grand Elisa 26 sa Ate Lori po sa Friday.
Baby Mix, thank you. Ano ba ni baby? Ayan, meron pa ni night boot na po. Nag-ayuda pa rin kami sa inyo, guys. Sis Bibi. Sa Sis Maui, baba ka ng bahay mo yun, Sis Maui. Balik-balik ko ba yung dahil? Dan na sa nakapin homes. Thank you, Digicronix. Digicronix, baba ka lang ng bahay mo. Sweetest. Sweetest, shout out sa yan dyan ako sa iyong bahay. Sweetest. Sweetest, bigyan din kita. Dala sa nakapin host. Thank you, Sis Baby Mix. Ayan. Please, lablabin lang yung mga mga binababa ni host. Ayudahan ko kayo. Last summer outing. Sweetest, dito po ako sa inyong bahay. Sino nadikit? Ayan. Si Digicronix at saka si Baby Mix. Dikit lang ako dito, Jose. Thank you, sis Baby Mix. Salamat ha. Idaan ko rin sa iyo yung mga alagad namin. Inday Maui, baba ka na ba? Salamat po. Welcome po, Sweetest. Bigyan kita. 63 pa lang yung kayang bahay. Bigyan kita, sis. Diyan ka lang. Baba ka lang ng bahay mo dyan. Naparod ko pa kasi bago ako magdikit. Ayan, 2 minutes. Dikit ka lang bang Sweetest? Ayan, 64. Bahay ni Baby Mix. Dikit ka lang bang ulit, sis, Bibi? Sana si Digicronix. Digicronix, baba ka sana ng bahay. Para maidaan namin to. Birit nito. 9:40 ka na. Ako din host, watch ko muna 3 minutes, 5 minutes bago dikitan, sabi ni Baby Mix. Oo, sis, tama yan. Okay, dikit na to sa'yo. Hindi ko alam kung natatamsakan ko yung LS ko.
Yam Scarpe, dikit kalembang ulit. DJ Chronics. Okay, kinalembang ko na to sa'yo lahat. Ayan ko kay Baby Mix. Kalembang ulit, sis baby. Ayan guys, lababin nyo rin si si The Edlings. Nababa na kayang tahanan, please. Sweet. Okay, done na to, DJ Tronics. Sana si Sweet. Si Sweet, baba ka ng bahay mo dyan, please. Hindi dumaan si Kevin Ma. Hindi dumaan. Hala, may premiere sa sis Jenisa Ma.
Ma'am Sweet, baba ka ng bahay, Ma'am Sweet. Ayudahan kita, Ma'am Sweet. Salamat, Ma'am Sweet. Ma'am Sweet, baba ka ng bahay mo dyan. Masyadong tayo may kala ko na sirable. Tambay here lang, host, ha. Kakain muna kami. Thank you, sis, Bibi Mix. Baba ka ng bahay mo dyan, sis, sweet. Bigyan kita ng mga ayuda natin para dumami yung banana mo. Ang saya naman nito. Prang gandrong. Season to. Sis, anong title nito? Anong pangalan nung pinuntahan nyo? Ganda, oh. Ilagay mo yung lugar. Sis, sweet test. Ilagay mo yung lugar. Hindi, mama ko yun, sis. Sis, Bibi Mix, mama ko yun, nag-aayuda din. Nag-aayuda rin sa'yo. Nag-aayuda, kasama ko dito. Si Kay din. Ayan, buhay na buhay. Si Sweet Sun ito. Sangkay naman siya lang ganda. Sige, sayaw pa more. Dikit ka ba ulit sayaw si Sweet Test? 65 ka na. Sweet Peace, ayudahan ka mamay ng nanay ko. Inday Tep, salamat. Sis Maui, baba ka pa ng bahay mo para masobrahan natin. Ay, sige. Antok ka na, bukas ulit. Bukas ulit, sis Inday, ha? Mag-clear history ka. Sige, mag-clear history ka, ha? Bago ka matulog. Clear history. Huwag mo munang i-open yung main channel mo. Bukas na. 4 lang po, kaya ko, he. Okay lang yan, sis Bibi Mix. Dito sa Japan. Ay, sa Japan ba yan, sis? Sweet Test? Sana all. Kaya pala sa siya. Ayan, guys. Palablab din kay Sweet Peace. Ayudahan kita si Sweet Test. Ayan, si Sweet Tess, ayudahan ka ng mama ko. Ayudahan ka ng mama ko po. Maya-maya, kumakain lang po. Nakapin ka na. Ayudahan lang kita. Para lumaki po yung nyo, subscribers. Arigato! Thank you ba yung arigato? Arigato! Thank you po, Sweet Tess, sa iyong pagbisita sa akin. Sweet Tess, watching po ulit. Sana all. Kailan kayo makakapasyal ng Japan? Kaya pala to Chige, Ken. Dapat sa title mo nilagay sis Sweet, ilagay mo doon sa mismong title mo, Tochigi Ken, next time. Saan to? Lugar ba to?
Dito, sa may ano mo, title mo, Tochige, yung title ay yung lugar, tapos lagyan mo ng Japan, tapos yung name mo, para madaming makahanap ng ng lugar na to. Kunwari, nagsesearch sila ng Japan, at saka yung place, lalabas sa YT agad. Kunwari ako, yung pinasyalan ko, Japan, Cubao, ganyan. Cubao, Japan, last summer, ganun ka, last summer. Tapos, Sweet Test, JPTV, ganun. Oo, lugar yan. Para pag may nag-search ng lugar na yan, yung channel mo, ano siya, nakalinya doon sa mga sinesearch ng tao. Ganyan. Katulad nito, last summer, Tochige, ganyan o. Tochige, Japan. Ayan, last summer. Ganyan. Tapos yung name mo, Sweet Test, JPTV. Ako, nawala na tuloy. Napunto sa ibang live. Saglit, balikan ko po para dikit kalembang ko. Ayan, dikit kalembang na po ulit. 66 ka na, Ma'am Tess. Ayuda po ako ulit. Sa ibang video ko nakalagay ang GP po. Okay. Ay, madami nga pong madami talagang maghanap dyan. Ayuda po ulit, Sweet Test. Sarap naman. Sarap ng lugar, napakalinis, no? Nanonood po ako habang nag-aayuda. May taga-Japan din po dito, si Atienza family. Taga-Japan din po yan. Tsaka si Madam Risa. Japan po sila. Ang saya naman. On the way sa Nakapin, sabi ng ating Sis Baby Mix, thank you. Dikit kalembang po ulit. Diba, Linon, opo, parang yung mga ati sa atin na kami sa Pinas. Opo, Ma'am Sweet, sabi ko sa Pilipinas kaya ako, pero mga naman, singkit, ang profile, sabi ko, kaya pala, taga-Japan pala si Madam. Ate, dikit kalembang ulit po sa iyong tahanan. 68 na po ikaw, 68. Kailan kaya ulit mag-hiring ang Japan? Kailan kaya mag-hiring yung mga agency ulit dyan sa Japan? Dan sa Nakapin, sabi ng ating BB Mix. Thank you. Ang sarap oh. Paano po ito pag winter? Puro yellow ito. Masaya oh, ang linis kaya. Tapos pwede bang matulog dito BB Mix? Ay, BB Mix. Pwede bang matulog dito?
Allowed ba siya? Don Sultan TV, Dan host. Thank you, Don Sultan. May jacket na, salamat. Baba ka dyan ng bahay, Don Sultan, para idaan ko sa itong ayuda ko. Kina na Anastasia, ito po yung mama mo host. Yes, Bibi Mix. Don Sultan, ayan. 7 ka na, sweet. Don Sultan, ibaba ko yung ano mo. Huwag lang kalimutan, di kalembang kay host. Sa mga hindi pa kalembang all dyan. Sige, dikitan ko siya ng 4. Thank you, sis Bibi Mix. Ayan po si Bibi Mix, member po natin. Huwag kakalimutan na Lablaban. Si Jennifer Vlogs, mayroong Grand LS sa September 26. Si Ate Lori po, Grand LS sa Friday. Ngayong Friday po yan. Don Sultan, dan na po sa iyong bahay ng aking alagad. 26 ma. Birthday niya 26. Linggo. Friday sa Ate Lori. Salamat po. Welcome po.
Ang saya pala dito, nakalimutan ang problema ng mundo, sabi ni Sis. Sweetest. Opo, ano, Ma'am Sweetest. Nagiging busy kahit pa paano. Lalo-lalo na po kami dito sa sa Pilipinas. Mag-ano po kayo, mag-live po kayo. Live stream po kayo, Ma'am Sweet. Ayuda po ulit ako sa inyo, Ma'am Tess. Nakapin po kayo, Ma'am Sweet Tess. Nakapin. Inaayudahan ko po kayo. Salamat, host. Wala naman po, Sweetest. Ano po, good luck po sa inyong YouTube channel. Mahirap din po. Mahirap din mag-ipon ng yung threshold na $100 US. Pag wala po tong live stream, mahirap po talaga. Kasi itong live stream, may magpapa-member, may magpapalipad, may super sticker, super chat, ganyan po. Nakatulong po siya. Pero pag hindi po ako nag-live stream, wala po. Wala rin kita. Maliban na lang kung nag-trending ako, ganyan po. Mahirap din po, laban lang. Opo, hanggang dumami ang banana. Yes, Ma'am Sweetest. Go, push lang. 70 na po kayo. Nag-ayod na pa rin po ako sa inyo. Sweetest. Ayan, Ma'am, 71 ka na. Basta, Ma'am, kung naka-20 ka o 30 sa isang araw, stop ka na. Tapos lagi ka mag-clear history. Clear history ka lagi. Arigato, thank you po, welcome po. Kailangan ka mag-clear history para hindi masilip ni Lolo. Hindi masilip ni Lolo na may nag-aayuda sa'yo, na nagbababa ka ng bahay, ganyan. Lagi lang tayo mag-clear history. Nag-ayuda lang po, Ma'am Sweet Tess, nag-ayuda lang po sa inyo. Para madagdagan po yung banana niyo. Hayaan mo, si Lolo. Trip niya yun eh. Hello, M21. Shout out. Pulpak ulit, Sweetest. Renel, shout out. Ay, Ma'am Sweetest Jennifer Vlogs, nag-ayuda po, lablabin niyo po. The Edlins, thank you.
May graneles po yan sa September 26. Nag-aayuda po yan, Ma'am Sweet Tess. Marami kang mamimit. Opo, Sweet Tess. Opo, totoo po yan. Maraming magiging na new friends. Ganyan. Naghang ako. Ano ba yun? Tusok. Thank you sa iyong patusok. Sis Josie, thumbs up. Dan Lalabs, mega lot shout out. Naghang ako. Hello, NDC Mick, shout out. Ate Josie, thank you so much. Nag-ayuda pa lang kayo. May mga jacket na po kayo. Salamat. Magpabingo tayo? Pabingo? Magbingo tayo, guys. I-vlogin para sumatay. Opo, Sweet Tess, thank you po. Ayuda pa rin po ako. Sinong gusto magbingo? Para iset natin yan. Tumatanggap din si host na pa-sponsor dyan. Para i-flex natin ang mga bahay nyo. Kalembang all po ulit. Sweet, Tess. 74 ka na. Gawin na natin, 75. Tignan natin yung mga hindi ko nadikit. Hi, host! Good evening, NDC Mix Vlog. Shout out. Kaso nga lang, pag nagpabingo si host, 25 lang yung niya. 25 lang yung pa-Gcash niya. Kasi hindi naman big time ang sahod ni host. Libangan lang ba? Libangan. Gcash, o diba? Sweet Tess, salin po ulit ako sa inyong bahay. NDC, baba ka ng bahay mo dyan, please. Thank you. Magpabingo tayo. Pang pang katuwaan lang. I-Gcash natin yan. Gcash para girls, they just want to have fun. But it's the same thing that we all see. Same old thing that keeps speaking. I just want to be alone. Just want to be alone. Thank you, sis Baby Mix. Baby Mix, mag-live stream na kayo ni Sweet Tess. Mag-live stream kayo, ma'am. Ang WH sa dagdag ng subscribers. Excuse me po.
Ayan, 75 na ma'am. Sweet test, 75. Congratulations po. Dalawang idikit ko kay mama mo host kasi nadikit ko na pala. Okay lang yan, sis Bibi. Sis Bibi, okay lang po yan. Thank you so much. Api-api lang malagasan, man. Opo, laban lang po. Sis Bibi Mix, salamat ha sa inyo. So, kung gusto niyo ba pong mamasyal ulit dito, every 7 p.m. po tayo. Every 7 p.m. Monday kasi wala ko. Tuesday to Saturday, Sunday. Tuesday to Sunday. 7 p.m. Ganyan. Bibi Mix, nagla-live ka ba, sis Bibi? Hindi pa host. Mag-live kayo para sa WH. Bale, tatlo. Thank you, B. Apat, main. Thank you, sis. Sis, at yan sa family in Japan. Thank you. Lablabin nyo naman ang ating Sis Jamie dyan, please. Thank you, Sis Jamie. Dikit, sabi ni ADM21. The Edlins, nawawa ng bahay.
Thank you guys. Maya-maya baba na ako. Magti 10 p.m. na. 15 minutes lang.
Dan na host na nakapin. Thank you, sweet. Mama kita Ming. Ming. Oh. Oh. Dan dikit na sa 4. Ma'am Sweet. Ayan. Si Ma'am Edlins, thank you po.
Huwag yung kalabin din si Ma'am Edlins. Baby Mix, thank you, sis. Dan Baby Mix, sabi ni Kaden. Ayan. ADM21, dikit, kalemba, all, balikan, agad. Ayan, alas 10, baba na po tayo. Thank you po sa inyong patambay. Sa mga nandyan, Sis Jen, Sis Jamie, Sis Bibi, thank you. Ma'am Sweet, thank you po. Sa mga nandyan, Sis Jamie. Sa mother ko. Ah? Sis Bibi Mix, ipalitan mo na yung yung pangalan mo para ma-add kita sa Team Inday.
para ma-upload ka doon. Para update ka doon. Kung may premiere ka, baba mo lang doon, live, ganyan. Yung WH para makita mo. Ay, yung WH mo pa pala. Baka doon ipasa ni ni DJ Chronics. Baka doon ipas yung resibo mo. Ipalit mo na lang. Hindi kita ma-add eh. Wala. Sis Bibi, thank you. Salamat sa iyong pakulay. Thank you so much. Salamat. Work pa po tomorrow. Good night. Thank you, Ma'am Sweet. Alas 10, baba na po ako. Ayan, 10 p.m. na. Gawin lang natin 3 hours. Thank you sa iyong pakulay. Bibi Mix. Hindi pa kasi pwede ma-change name host. Sige. Sige po. Pinay Sky! Shower out! Hello, sis. Ay, gising na ang pretty, Pinay Sky. Welcome! Sis Pinay, good night na sa iyo. Agad-agad. Salamat sa iyong papasyal. Thank you, sis Bibi Mix, sa iyong pakulay, ha. Good night. Sis, Pinay, salamat sa iyong padaan dyan. Kagigising lang nito. Work ulit. Work ulit, no? Sis Pinay. Ano oras ba? 10? Oo, 10 na pala. Update ka lang, Baby Mix. Vlog para malaman mo yung play ni DJ Chronics. Opo, Mami. Ayan. Thank you, Sis Bibi, sa iyong pukulay dyan. Pinay Sky Mega shoutout, sabi ni Mother. Harang! Sis Pinay, salamat po sa iyong padaan dyan, ha. Sis Pinay. Ana din, Kaden, magalat shoutout, sabi Pinay Sky. Thank you, Sis Pinay. Thank you so much. Work ulit yan. Work ulit. Malapit na ang birthday ni Jennifer Vlogs. Deadlines, thank you. Salamat po.
Ayan, good night na. Sis Pinay, pasensya na. Patulog na ako. Salamat sa lahat. See you again. Ano ba? Friday bukas. Ay, bukas? Bukas. Good night. Sis Baby Mix, thank you ha. Sis Pinay, Sis Jen, Sis Jamie, Ma'am Edlins. Good night po. Thank you so much. Bye-bye. Labia daw, sabi ni Mother. May palabia si Mother, labia. May palabia, labia. Mami Kini, good night po. Salamat, sabi ni Baby Mix. Thank you all. Good night daw, Baby Mix. Good night all. Paalam.